sa lahat, magpapakilala po ako. Ako lamang po si RB Vega Alamar. Ang ating bida ngayon ay si Colonel Gusita. So, at ako po pala ang Provincial Director ng Pangasinan ng International Patriotic Riders Group. So, lahat ng gusto magbuo ng chapter, so PM me and i-PM nyo na rin po ang aking mga officers na si Ma'am Marlene, Sir Christian Semblante, ang mas lalo ang ating founder na buong national, so IPRG founder si Sir Danilo Alvaro, so ang ating chairman of BAB si Sir Albert Sosa. So bago lahat, pakilala ko muna ang ating ARSAP family. So lalo na sa ating nanay Mavic Nerva. So shout out po ang ating District 1 ARSAP Pangasinan. Shout out po kay Sir John Lee, Sir John Andilo, Sir Merjiver Nevere. So start na natin ang video. So like and share po ang video. So thank you for everyone. So play na natin po ang video. Thank you. Ano anak, o nakipag-picture ka na? Oo, meron na rin ako. Hello. Very good. Oo. From here, saan tayo mag-iwalay? Mauuna naman po kayo, hindi nyo alam kung nakahiwalay na ako. Dire-diretso na kayo, ma'am. I-vlog mo, ha? Ako, naka-vlog na po siya. Natin siya. Order nila. Ako, ay naka-camera po. Okay. Doon sa akin, tingnan yun sa Si Sir Jerry, camera. Si Sir Jerry po. Hello po. Tapos si Sir Mark, Sir Brian. Tapos si Sir. Si Sir Wilson. Apo. Ay, busy. Hi, sir. Apo. Madilim. Salamat, ha? Bye, sir. Apo. Ingat po kayo, sir. Salamat sa inyo, ha, bro? Apo. Sige po. Salamat. Ingat po Apo. kayo sa